So guys, what's up? Ito naman po naman tayo. Ang sinalaba po kayo. At marunong ko kayong maglaba. Kasablig ka boss ha. Buligat ni mo boss pag sablig ha. Kasabog kita. Ay. Ay barkada nga na kabulig. Matang ko ikaw, barkada. Dere lalaba. Nagbalag. Guys, hindi kaya lalaba kita. Para. Oh, may problema. Maglago. Hindi ko pa mabulag. Guys, tama. Tapi aku. Wapay chat siya pa sa kangagod. Masamok. Sa. Tingnan tibe. Sa. Tugtog. Sakal ka lepisin ko. Aalala mo pala.
guys. Pag-subscribe na ko sa aking YouTube channel o pag-delete na lang po ng notification. Maraming salamat. At huwag niyo kong hayaan i-follow Roberto Damali sa aking page. Maraming salamat. Bye bye.